Kabanata 2811. Sa Victoria Harbor Cruise Terminal, dahan-dahan ang huminto sa pampang ang isang napakaitim na cruise ship. Ilang G-wagons ang nakikitang nakaparada sa isang tuwid na linya. Mayamaya -maya pa, ilang tao na nakasuot ng tradisyonal na damit ang lumabas sa sasakyan. Napangiti silang lahat, kasama nila si Vince. May malabong ngiti sa kanyang mga labi habang nakapikit ang mga mata sa taong lumabas sa Untraceable Dragon Cell Prison. Simpleng damit lang ang suot ng tinutukoy na lalaki, pero nakatakip pa rin ng mga benda at kastang mga kamay nito. Siya ay walang iba kundi si Julian. Kahit gaano pa kagusto ni Vince na patayin si Julian, mainit pa rin ang ngiti niya habang binabati ang huli kasama sina Quinton, Matthew at ang iba pa. Nang makita nila si Julian, pareho silang nagpakita ng sigasig at pakikiramay. Ay, Julian, ang ating mga kapatid ay umami ng pagkakasala upang ikaw ay mapalaya. Tandaan na pakainin mo ang lahat bilang pasasalamat. Young Master York, mabilis na lumapit si Julian kay Vince bago magalang na yumuko. Hindi niya alam kung ano talaga ang nangyari sa labas ng bilangguan, ngunit alam niyang maswerte siyang nakalaya. Bilang karagdagan, nabawi niya ang kanyang posisyon bilang pinuno ng York Guard. Nangangahulugan ito na nagtatrabaho pa rin siya bilang isang pangunahing miyembro ng pamilya. Pagkatapos batiin si Vince, tumalikod si Julian para tumango kay Matthew, Quinton, at sa lahat ng naruroon. Si Julian ay isang direktang inapo ng mga York. Bagamat dapat niyang ipakita kay Vince ang isang tiyak na halaga ng paggalang, hindi niya kailangang pretuhin ng mabuti ang mga tagalabas. Buti na kabalik ka, kailangan mong gumugol ng ilang araw sa kulungan dahil sa akin. Tinapik ng mariin ni si Julian sa balikat. Huwag kang mag-alala, Julian. Gagantihan ko sila sa ginawa nila sa iyo. Babawiin ko rin ang nawala mong dignidad. Ang kailangan lang nating gawin ay makitungo sa mga mapahamak na tagalabas mula sa bansa H. Kapag natapos ko ang aking mga gawain, sisirain ko ito sa aking sariling mga kamay. Nanlamig ang mga mata ni Julian. Hindi niya kinasusuklaman si Marcel, hindi niya kinasusuklaman si Selena at hindi rin niya kinasusuklaman si Abel. Si Harvey lang ang target niya. Habang nagpapagaling si Julian itong mga nakaraang araw, napagtanto niya na kung hindi dahil kay Harvey na nagdudulot sa kanya ng bigla ang problema. Magiging maayos ang lahat para sa kanya. Hindi rin siya itatapon sa bilangguan at mapipilitang mabulok doon ng ilang araw. Huminga siya ng malalim at pagkatapos ay mahinahong sumagot, Salamat, Young Master York. Gayunpaman, kailangan kong bawiin ang sarili kong dignidad. Siyempre, siyempre, natigilan sandali si Vince bago humagalpak ng tawa. Sabihin mo kung kailan mo gustong kumilos. Magkakaroon ka ng lahat ng pera at paggawa sa iyong pagpaplano. Tumango si Julian nang hindi sumagot. Hindi niya alam kung ano ang nangyari sa labas ng bilangguan, ngunit naramdaman niyang masyadong pala kaibigan si Vince. Pagkatapos, pumasok si Julian sa kotse. Sabay alis na ng iba kasama niya. Si Vince na lang ang natitira. He crossed his arms, tahimik na naghihintay sa kung sino. Hindi nagtagal, lumabas ang isa pang tao sa itim na cruise ship. Hindi siya nagsuot ng anumang pampaganda at medyo mapotla siya, ngunit sa ilang kadahilanan, pinalakas nito ang kanyang aura. Siya si Queenie York. Medyo natarante si Vince nang makita ang babae. Walang balak si Queenie na sumama sa iba. Sa halip, hinintay niyang maghiwa-hiwalay ang mga tao bago bumaba sa barko. Saglit na pinanengkiten ni Vince si Queenie bago humakbang pa sulong. Isang matamis na ng ngiti ang ibinigay niya rito. Maligayang pagbabalik, Reyna. Ililibre natin si Julian ng hapunan. Dumating ka na. Sumulyap si Queenie kay Vince, halata sa mga mata nito ang curiosity. Iba siya kumpara kay Julian. Bago siya umalis sa kulungan, alam na niya ang dahilan kung bakit siya pinalaya. Nandito siya para kalabanin si Vince. Nalaman din siguro ni Vince ang balita. Sa kabila ng mga pangyayaring ito, naging magalang pa rin si Vince sa kanya. Siya ay nalilito para sa ilang oras. Vince, dapat alam mo kung bakit ako bumalik sa napakahalagang oras na ito. Sigurado ka bang gusto mo akong imbitahan para kumain? Ngumiti si Queenie sa kanya. Nawala ang ngiti ni Vince. Naturally, alam niya kung bakit siya pinakawalan sa isang napakahalagang oras. Kahit na hindi niya nakuha ang balita, nahulaan pa rin niya ang tungkol dito. Kung tutusin, walang anak si Marcel. Si Queenie lang ang taong pwedeng gamitin laban kay Vince. Gayunpaman, ang isang pinagtibay na anak na babae ay walang karapatang makipagkumpetensya sa isang direktang inapo. Ito ay magiging nakakahiya sa pinakamahusay. Sa pag-iisip na ito, ang ngiti ni Vince ay naging mas kumpiyansa. Alam mo kung bakit ka naririto, ngunit dapat mo ring malaman na hindi mo makakamit ang layuning iyon. Kung ganoon ang kaso, bakit hindi mo ako samahan? Ang yorks ng Hong Kong ay mapupunta sa ating mga kamay sa madaling panahon. Kung gusto mo, pwede kitang gawing mistress ng York. Madam mula sa York, kinawean ni Queenie ang kamay at naghagis ng ilang dyaryo sa ere. Dama po ang isa sa kanila sa harap mismo ni Vince, na parabang isang multo nang nakaraan ang bumabagabag sa kanya. Siguro ganoon din ang sinabi mo kay Scarlett. Hindi ako ganoon katalino, ngunit hindi ko hahayaan ang aking sarili na mamamatay nang hindi nalalaman ang katotohanan. Lumingon si Queenie bago sumakay sa Toyota Prado na nakaparada sa gilid ng kalsada. Mayamaya maya dahan daw ang tumakbo na ang sasakyan. Habang bumaba ang tingin ni Vin sa likod ng sasakyan, kitang-kita niya ang mukha ni Harvey. Sa loob ng Toyota Prado, sinabihan ni Harvey si Edwin na pabilisin ang takbo kung tumaas ang emosyon ni Queenie. Sabay tingin niya kay Queenie na nagtataka. Gusto ka ni Lord York na makalabas sa hindi masusubaybay ang bilangguan na ito, ngunit higit sa lahat ay dahil sa sitwasyon natin. Kung ayaw ni Lord York na ang mga York ng Hong Kong ay kunin ni Vince, ang tanging paraan upang gawin ito ay ang magdala ng isang tao mula sa nakababatang henerasyon upang labanan si Vince. Ikaw lang ang trump card niya. Pero close kayo ni Vince dati. May puso ka pa bang ipaglaban siya ngayon? Ako ay isang napakasamang babae. Ikaw na mismo ang nagsabi nun. Tumingin si Queenie sa bintana, nakalmado. Nagkibit balikat lang si Harvey. Ang mga salita lamang ay walang silbi. Kung sasabihin ko sa iyo na ang isang bagay na pinagsisisihan ko ay ang pagiging ipinanganak na babae, maniniwala ka ba sa akin? Tanong ni Queenie na kalmado pa rin gaya ng dati. Hindi mahalaga kung gagawin ko o hindi, sagot ni Harvey. Ngunit kung ipinanganak kang isang lalaki, si Quinton ay hindi gagawa ng labis na pinsala sa yorks ng South Light. Tama ka, kuya, lagi kong pinagsisisihan ang pagiging babae ko. Pero ngayon, iba na. Napangiti si Queenie. So paano kung lalaki ako? So paano kung ayaw ko? Sinasabi nila na ang mga tao ay maaaring makamit ang kanilang mga ambisyon kahit saan. Ngunit ang ilang mga tao ay nagsasabi rin. Ang mga babae ay hindi bababa sa mga lalaki. Ang tagal kong naghihintay. Ito ay napakaraming taon na. Ang gusto ko lang ay isang pagkakataon. Para lumaban ako hindi ako nandito para patunayan kung gaano ako katatag. Nandito ako para sabihin sa lahat na kaya kung gumawa ng magagandang bagay kahit na babae ako. Pumalakpak lang si Harvey, nakakamangha, gaya ng inaasahan sa anak ng Panginoon. No wonder na sinusubukan pa rin ni Vince na makipagkasundo sa iyo kahit alam niyang imposible. Sinubukan pa niyang painan ka sa posisyon ng family mistress. Kilala niya ang isang babaeng tulad mo na hindi matutukso ng pera o tubo lang. Ang gusto mo ay ganap na autoridad. Para sa mga York ng Hong Kong, makakamit mo lamang ito sa pamamagitan ng pagiging master o mistress ng pamilya. At kung hindi niya mababago ang iyong puso, ikaw ang magiging pinakamalaking balakid niya. Maaaring naging hadlang ako ng isang tao sa nakaraan, ngunit sa pagkakataong ito ay iba, sagot ni Queenie. Tumawa si Harvey, wala siyang balak makipagtalo sa kanya. Sa buong suporta ni Marcel, siguradong iba na si Queenie sa dati. Ngumiti siya, gusto ni Lord York na samahan kita. Kaya naman hiniling niya sa akin na sunduin ka ngayon. Ngunit ang ating relasyon ay naging medyo masama upang sabihin ang hindi bababasa. Let's skip the meal. Saan ka patungo? Dadalhin kita doon. Gusto ni Harvey na tapusin ang gulo na ito sa lalong madaling panahon. Mas maganda kung kalabanan niya si Vince hanggang kamatayan. Sa ganoong paraan, magkakaroon ng magandang palabas na mapapanood ni Harvey. Tinawagan ako ng tatay ko noong nakalabas na ako. Tahimik na tumingin si Queenie kay Harvey. Sinabi niyang sundan kita sa mga susunod na araw hanggang sa kaarawan ni Lola York. Sundan mo ako. Natigilan si Harvey bago agad sumimangot. Bakit mo ako susundan? Si Queenie ay isang magandang babae. Isa pa, napakahusay niya. Gayunpaman, ang layunin sa pagkakataong ito ay labanan si Vince. Wala talagang balak si Harvey na pigilan siya. Kung manatili siya kay Harvey, baka madala rin siya sa ganoong sitwasyon. Hindi siya natatakot na lumaban, ngunit tiyak na magiging mahirap para sa kanya. Mas maganda kung manatili siya at manood ng palabas. Nakulong ako dahil sa iyo. Nasira ang relasyon namin ni Vince dahil sa iyo. Lumabas ako ngayon para labanan si Vince dahil sa iyo. Nangyari ang lahat ng ito dahil sa iyo. Kalmadong sinulyapan ni Queenie si Harvey, isang matuwid na tingin sa kanyang mukha. Hindi mo ba naisip na dapat kang maging responsable para sa akin pagkatapos gawin ang lahat ng iyon? Walang salita. Humigop ng tubig si Harvey. Ikaw ay itinapon sa bilangguan pagkatapos mong mabaygo sa pakikitungo sa akin. Ginawa mo ito sa iyong sarili. Ibinibigay ko lang kay Lord York ang isang mungkahi na labanan mo si Vince. Kung bakit ako narito, ito ay para lamang ibalik ang pabor sa paninirahan sa Garden Villa ng matagal. Iyon ang dahilan kung bakit ininumungkahi kung itago mo ang mga kaisipang iyon sa iyong sarili. Talagang wala akong interes na isama ka, Miss York. kita ng mata ni Queenie si Harvey, panandali ang tumitig. Alam niyang wala siyang gustong gawin sa kanya. Malamig siyang ngumuso. Mabuti, tapos na akong takutin ka, pang iinis niya. Sinabi na sa akin ng tatay ko kung ano ang gagawin ko kapag lumabas ako. Nais niyang makuha ko ang buong kontrol sa Luxus Consortium, ang kumpanyang nagtatrabaho sa ilalim ng Yorks ng Hong Kong bago ang kaarawan ni Lola York. Magkakaroon lang ako ng pagkakataon na labanan si Vince kung makuha ko siya sa aking mga kamay. Gawin ang pinakamahusay. I will make sure to help in any way I can, nakangiting sabi ni Harvey sa kanya. Kasabay nito, inutusan ni Harvey si Edwin na hanapin ang kumpanya bago ipadala si Queenie doon. Pagkatapos nito, maaaring umalis si Harvey. Kinuha ni Queenie ang laptop sa tabi niya at tiningnan ang kanyang mga email. Inilipat ng aking ama ang lahat ng kanyang mga shares mula sa Luxus Consortium sa aking pangalan. Ito ay eksaktong 30%. Ngunit noong pinirmahan niya ang kasunduan, gumawa ako ng isang mungkahi. Gusto ko ang kalahati nito ay sa pangalan mo. Sa madaling salita, mayroon ka ring bahagi sa kumpanya. May kailangan pa akong sabihin sa iyo. Ang chairman ng kumpanya ay si Cory York. Siya ang tunay na ama ni Vince at pati na rin ang aking tiyuhin. At the same time, siya lang ang lalaking gustong patayin ka ngayon. Gusto ni Harvey na tanggihan ang alok, ngunit tinanggap niya pagkatapos marinig ang pangalan. Sa bagay, medyo walang muwang pa rin si Queenie kahit gaano pa siya kagaling. Kakalabanan niya si Cory, ang pinuno ng sambahayan at ang lalaking muntik ng maging pinuno ng pamilya. Kung gusto ni Harvey na matapos na ang gulo na ito, kailangan din niyang kumilos. Habang pinag-uusapan ni Harvey at Queenie ang kumpanya, ilang G-wagon ang nakitang nakasunod sa likod ng kanilang sasakyan. Si Vince ay may hawak na laptop na nagpapakita kay Harvey at Queenie na may magandang kwentuhan. Hindi niya marinig kung ano ang pinag-uusapan ng dalawa, ngunit sapat na ang tanawin para mas maging maingat siya. Alam na alam niya kung bakit nakalaba si Queenie mula nang makatanggap siya ng balita kanina. Hindi rin maaaring maliitin ang presensya ni Harvey. Lagi na lang siyang pinahihirapan ng lalaking taga country age na minamaliit niya kung hindi dahil sa bad timing, nakuha na niya ang taong pumatay kay Harvey. Bakit binibigyan pa ni Vince ng pagkakataon si Harvey na magpakitang gilas? May balita kami, Young Master York. Kaninang umaga, ibinigay ni Lord York ang 30% ng kanyang mga share sa Luxus Consortium kay Queenie. At ibinigay ni Queenie ang kalahati kay Harvey. Sa madaling salita, sina Queenie at Harvey ang dalawang pinakamalaking shareholder sa buong kumpanya. At sa iba pang bagay, ginamit ni Marcel ang kanyang autoridad para bigyan si Queenie ng posisyon bilang executive CEO. Sa paghusga sa kasalukuyang sitwasyon, dapat sinusubukan ni Marcel na itulak si Queenie sa posisyon na iyon. Gusto niyang alisin ang iyong pinagmumula ng autoridad sa pamamagitan ng paglusot sa kumpanya. Si Quinton, na nakaupo sa passenger seat, ay tumingin kay Vince na may malungkot na ekspresyon. Hindi mo maaaring pabayaan ang iyong bantay, young master York. Ikaw at ako ay parehong alam kung gaano kahusay si Queenie, ngunit si Harvey ay mas mapanganim. Noon, nagtaas siya ng isang bilyong dolyar na kumpanya ng magisa. isa Maraming salamat sa lahat ng sumusubaybay. Please subscribe and follow my YouTube and Facebook channel Filipino Novel. Maraming salamat po. Kabanata 2815. Bang, anong galaw? Sinusubukan nilang alisin ang aking pinagmumulan ng autoridad, sabi mo. Isang hindi masabi na malungkot na ekspresyon ang makikita sa mukha ni Vince. Sa loob ng napakaraming taon, ang kumpanya ay kabilang sa bahay ng pinuno Kailan nagkaroon ng karapatang magpakitang gilas sa sarili nating teritoryo ang ilang random na tagalabas? Sa tingin ba nila kami ay isang grupo ng mga duwag? Matapos ang simpleng pagkain kasama si Julian at pauwiin siya, nagmamadaling tinungo ni Vince ang kanyang opisina sa Victoria Harbor. Pumasok siya na madilim ang mukha. Pagpasok niya, nakita niya si Lexi na nakagaon, na magaling tumugtog ng piano, Ginampanan niya ang kanyang ikasyam na gawaing nocturnes, isang marka na pumupukaw ng hangarin sa pagpatay at walang katapusang paghihiganti. Wala sa mood si Vince na tamasahin ang obra maestra. Agad siyang naglakad pasulong sulong at ibinagsak ang mga kamay sa mga susi ng piano, na sinira ang sandali. Alam mo ba kung anong oras na tita? Gayunpaman, gusto mo pa ring tumugtog ng piano. Sabi mo dapat makulong si Julian, di ba? Hindi lamang siya lumabas, ngunit kailangan ko rin siyang e-treat sa isang pagkain. Ito ang gusto ng iyong pangatlong kapatid. Kungunat ang nuo ni Lexie bago tahimik na sumagot, maraming naisakripisyo ang ikatlong bahay para iligtas si Julian. Kung tama ako, dapat na kay Marcel na ang lahat ng ebidensya tungkol sa nangyari sampung taon na ang nakalipas. Pero, tumawa si Lexie. Ang maputik na tubig mula sampung taon na ang nakalilipas ay mas malalim kaysa naisip ni Marcel. Habang lumalapit siya sa katutuhanan, mas mahirap ihayag ang katutuhanan. Sa puntong ito, ang nangyari sampung taon na ang nakakaraan ay hindi mahalaga. Dahil sa pangyayaring ito, ang ikatlong bahay ay nawala ng kakayahang muling buhayin. Si Julian ay isang baldado, kaya hindi natin siya kailangang pansinin sa ngayon. Maaari natin siyang patayin sa sandaling makahanap tayo ng pagkakataon. Naturally, alam ni Lexi ang lahat ng nangyayari tulad na nasa likod ng kanyang kamay sa kabila ng hindi pagpunta sa cruise terminal. Nakakatakot ang mukha ni Vince. Isang adopted daughter lang si Queenie. Nagibalang ang tingin ko sa kanya dahil anak siya ni fourth uncle. Pero hindi ko akalain na sa pagkakataong ito ay pinalabas nila siya para labanan ako. Kung malaman ng mga tao na mas gusto ng Panginoon ng pamilya na pumili ng isang ampon na babae kaysa sa akin, ang aking reputasyon ay ganap na masira. Ibinigay pa ni Queenie ang kalahati ng kanyang mga shares sa bastard na iyon. Inihampas ni Vince ang kanyang mga kamay sa mesa, galit na galit, at galit na napasigaw. Sinisikap ba ng babaeng ito na gawing pinakamalaking biro ang pamilya sa Hong Kong at Las Vegas? Si Queenie ay isang ambisyosang babae. Walang paki pakialam si Lexi. Kung hinuhusgahan mula sa katotohanan na hindi niya gusto ang posisyon ng may bahay ng pamilya, medyo halata iyon. Hindi siya makukuntento sa pagbabago ng katayuan. Ang mga babaeng katulad niya ay mahirap kontrolin. Mas mabuti kung lumayo ka sa kanya sa lalong madaling panahon. Sa kabutihang palad, maraming mga paraan upang gawin iyon. Hiniling siya ng ikaapat na kapatid na maging executive CEO, tama ba? Pagkatapos ay sabihin sa iyong ama na bigyan siya ng isang gawain. Gusto kong makita kung paano pinangangasiwaan ng ating bagong executive CEO ang isang grupo ng mga maligalig na taga-isla. Huminto ang Toyota Prado sa harap ng Luxus Consortium. Ilang beses tumawag si Queenie sa labas para sa isang tao na magpadala ng isang buong set ng uniporme at pampaganda sa isang van. Paglabas niya ng van makalipas ang kalahating oras, siya ay nagbagong anyo sa isang napakaamo na kagandahan. Sa kanyang hindi matitinag na paraan ng paggawa ng mga bagay, hindi siya mag-aaksaya ng kahit isang segundo upang siya ay umangat sa kapangyarihan. Pagkatapos gumawa ng ilang higit pang mga tawag sa telepono, napagtanto niya na ang kanyang posisyon bilang executive CEO ay hindi talaga mababa. Sa buong kumpanya, siya ang maituturing na pangalawang pinuno. Ngunit ang mga tauhan at autoridad sa pananalapi ay pinamamahalaan pa rin ang pinuno ng sambahayan, si Cory York mismo. Si Queenie ang namamahala sa marketing. Walang nang ahas na sumalungat sa desisyon ni Cory. Pagkatapos ng lahat, siya ang tunay na may hawak ng Luxus Consortium, at siya rin ang chairman at CEO ng kumpanya. Nagpakita si Cory ng sapat na paggalang upang ilagay si Queenie sa pamamahala ng executive CEO pagkatapos ng isang tawag sa telepono mula kay Marcel. Alam na alam ni Queenie na may mga bagay na hindi maaaring gawin sa pagmamadali. Maaaring siya ang ampo ng Panginoon, ngunit halos imposible para sa kanya na kontrolin ang kumpanya dahil pinamunuan siya ng punong bahay sa loob ng maraming taon. Ang tanging bagay na maaari niyang gawin ay gamitin ang kanyang impluensya at kapangyarihan upang makakuha ng maraming impormasyon tungkol sa kumpanya hanggat kaya niya, at pagkatapos ay humanap ng paraan upang sakupin. Sa sandaling lumabas si Queenie sa kotse, ipinakita na niya ang kanyang autoridad bilang isang executive CEO. Ang unang bagay na ginawa niya ay nag-set up ng isang pulong sa nangungunang mga tao ng kumpanya. Walang intensyon si Corey na tanggihan ang kahilingan ni Queenie. Busy daw siya kaya hindi siya sumama. Pinapayagan din niya si Queenie na kontrolin ang pagpupulong mismo. Sa madaling salita, haharapin ni Queenie ang maraming mas mataas na tao ng mag-isa. Pakiramdam ni Harvey ay tinutulak lang siya nito, ngunit punong-puno siya ng passion. Pagbaba ni Queenie ng sasakyan na may galit na galit sa mukha, napabuntong hininga si Harvey bago sumunod sa kanya. Alas 10 ng umaga, sa loob ng meeting room ng Luxus Consortium, may isang round table na puno ng 36 na upuan. Bukod sa bakanting upuan ng CEO sa gitna, lahat ng upuan ay occupied. Walang tutol sa ideya ni Queenie na magkaroon ng isang pulong. Kung tutusin, Medyo matas ang status niya. Siyempre, kung pakikinggan nila ang kanyang mga salita o kabaliktaran ay ibang usapan. Nang pumasok si Queenie, na nagpakita ng kahangahangang kilos, kasama si Harvey, napuno ng palakpakan ang silid. Napapikit si Harvey habang pinagmamasdan ng paligid. Naramdaman niya ang isang pahiwatig ng mahinang rebelding ngiti sa paligid niya. Pagkatapos ng lahat, ang mga nakatataas sa Luxus Consortium ay mula sa yorks ng Hong Kong o may kaugnayan sa pamilya. Ang bawat isa sa kanila ay mahusay na itinatag sa loob ng kumpanya. Ang kanilang pagtaas at pag-promote ay may isang tiyak na pamamaraan. Sa madaling salita, hindi lang isang tao ang naging hadlang sa pagbangon ni Queenie. Kung tutusin, naging hadlang siya sa lahat ng nandito. Isa sa mga top executive ay isang guwapong lalaki na nakasuot ng Givenchy Hot Couture Suit, kitang-kita ang kanyang matangkad na tangkad. Malamig niyang tinitigan si Queenie habang nagbubuga ito ng usok, ipinapakita ang kanyang nakakatakot na panig at tahasang ipinapakita ang kanyang galit. Hindi umimik si Harvey, tahimik lang siyang nakatayo sa likod ni Queenie na parabang bodyguard niya. Gusto niyang makita kung paano ko control ng tinatawag nitong babaeng may kakayahan ng mga tao sa paligid niya. Hindi pinansin ni Queenie ang mga titig ng mga tao at umupo sa upuan ng CEO. Ang pangalan ko ay Queenie York. I'm sure kilala niyo kung sino ako. Ako ang nag-host ng pulong na ito ngayon para sabihin sa inyo ang lahat ng ito, na ang Panginoon mismo ang nagtalaga sa akin para sa posisyong ito. Lahat ng tao dito ay may malalim na koneksyon sa yorks ng Hong Kong. Sana magtulungan tayong lahat at manatiling magkasama sa isang paraan o sa iba pa. Ako, si Queenie, hinding-hindi yun magiging masama. Ibang bagay tayo, hayaan yung ipakilala ko kayong lahat sa ibang tao, ito si Harvey York. Wala siyang posisyon sa loob ng kumpanya, consultant lang siya, ngunit ang mga salita niya ay katulad ng sa akin. Ang kanyang kahilingan ay katulad ng sa akin din. Kung aawayin niyo siya, nilalaban niyo rin ako. Naiintindihan niyo ba? Naagaw ng determinasyon ni Queenie ang karamihan. Hindi lamang siya nagpahayag ng kanyang pinakamalaking suporta, binigyan pa niya si Harvey ng opisyal na titulo. Safe to say, though, that it wasn't something the average woman would even think about. Medyo tumahimik ang mga tao habang ang mga tingin ng lahat ay lumipat kay Harvey. Ang mga tao sa kumpanya ay hindi ganoon kalapit sa mga York ng Hong Kong. Lahat sila ay pamilya, ngunit may mga hangganan pa rin sa pagitan ng dalawang panig. Nang marinig nila ang pangalan ni Harvey, wala silang naramdaman kundi pamilyar. Gayunpaman, hindi nila matandaan kung saan nila nakita ang lalaking ito. Sa kanilang mga mata, si Harvey ay isang ordinaryong tao lamang. Ang swerte lang niya na siya ang binabantayan ni Queenie sa lahat ng tao. At alam niya kung paano is e satisfy ng gusto si Queenie. Kung hindi, hindi siya bibigyan ni Queenie ng titulo ng consultant habang sinasabi ang lahat ng mga bagay na iyon. Habang ang ilan ay nakatitig kay Harvey na may mga antas ng paghanga, ang iba ay hindi maiwasang mainggit sa kanya. Nakatingin ngayon kay Harvey ang gwapong lalaking naka Givenchy hot couture suit na para bang ninakaw ni Harvey ang kanyang laruan. Pagkatapos ng pagpapakilala ni Queenie, atubiling humakbang si Harvey at binati ang mga tao. Hello, ako si Harvey. Ako ang magiging konsultant niyo mula ngayon. Kung may kailangan kayo ng tulong, makipag-ugnayan lang sa akin. Ikinagagalak ko na makilala kayong lahat. Tama na ang kalokohang ito, CEO York. You host this meeting to tell us na may gwardya ka. Gusto mo bang umakyat siya sa balikat natin? Ang lalaking na kashivanshi suit ay dumura sa pagkasuklam habang hinihimas ang kanyang tabako. Ang Luxus Consortium ay nagtatrabaho sa labas ng Yorks ng Hong Kong. Kaya nating mag-operate ng independent. Kilala kami sa aming pagsusumikap. Mabuti kung gusto mong pakinggan ka namin at ayos lang kung gusto mong pakinggan namin ang taong pinapanatili mo. Ngunit sa halip, dapat mong ipakita sa amin ang iyong lakas. Nalugi ang kumpanya namin dahil sa iyo. Paano mo gagawin ang pananagutan niyan? Ang lalaking nakasuot ng Shivanshi suit ay nagsuot ng nakakatakot na ekspresyon. Kung hindi mo kayang tanggapin ang responsibilidad para sa lahat ng ito, kung gayon natatakot ako na ang iyong posisyon ay maaaring hindi magtagal. Ang mga taong nakakulong dito ay hindi rin magtatagal. Napatingin si Harvey sa lalaking na Kashivanshi suit, na curious. Ang bangis ng lalaki, hindi na niya nirerespeto si Queenie sa unang pagkikita pa lang niya. Hindi ba siya natatakot na mamatay sa kamay ng mga York? Pagkatapos ng lahat, umiiral pa rin ang pagkakakilanla ni Queenie. Iyan ay isang katotohanan na hindi maaaring baliwalain ng sinuman. Matapos magbaklat ng mga file, sa wakas ay nalaman ni Harvey kung sino ang lalaki. Ang kanyang pangalan ay si Dante Castro, at siya ang marketing manager ng kumpanya. Kasabay nito, mayroon siyang medyo kawili-wiling pagkakakilanlan. Siya ay sinasabing anak ng mayordomo ni Cory, at pinalaki sa ilalim ng kanyang pakpak. Siya rin ay itinuturing na pinagkakatiwala ang kampanya ni Cory. Maging si Vince ay dapat maging magalang sa kanya. Sa pagkakakilanlan na ito, natural para kay Dante na maging walang takot kapag kaharap ang yorts ng Hong Kong. Maliban na lang kung si Dante ay tanga para panindigan si Marcel, walang sinuman sa kumpanya ang tatayo sa kanya. Ito ang pangunahing dahilan kung bakit galit na galit siya sa biglaang pagbangon ni Queenie sa poder. You need to be more specific, Manager Castro, sabi ni Queenie na nakakunot ang nuo. Natural na kilala niya kung sino si Dante. Kakadating ko lang. Paano ko gagawin ang ganoong bagay? Oh, hindi mo alam kung ano ang iyong ginagawa, ngunit narito ka pa rin bilang executive CEO. Malamig ang mukha ni Dante. Nagkaroon ako ng huling kasunduan na pamahalaan ang corporation sa count open na libro ay nabigo. Ang kanilang mga produkto ay kumalat sa buong mundo. Kung magtra-trabaho tayo sa kanila, papasok ang kumpanya natin sa H-Country. Ang kaluwalhatian ng ating pamilya ay muling bubuhayin. Napag-usapan na namin ang lahat. Nakahanda na rin ang kontrata natin. Ngunit dalawang oras na ang nakalipas, natuklasan ni Mr. Ishikawa ang pagbabago sa mga tauhan ng kumpanya. Narinig niya ang tungkol sa isang executive CEO na lumilitaw ng wala saan. Sinabi ni Ginoong Ishikawa na ito ay kawalang galang sa island country dahil hindi sila na-inform noon pa. Kaya pinutol nila ang deal. Sa tingin nila ang Loxas Consortium ay isang kumpanya na maaaring magbago anumang oras at ang mga naturang kumpanya ay walang kakayahang palawakin ang kanilang negosyo. Sa madaling salita, dahil sa iyo, nawala ang aming pinakamahusay na pagkakataong umunlad sa bansa H. Ito ay isang malaking kawalan. Malinaw na kasalanan mo ito. Ikaw ang may kagagawa ng lahat ng ito. Hindi ka lang dapat sisisihin, pero ipinapakilala mo rin ang taong itinatago mo bilang konsultant namin. Hindi mo ba iniisip na binaygo mo ang buong kumpanya? Nanatiling tuwid ang mukha ni Dante, na para bang naniniwala siyang si Queenie ang dahilan ng lahat ng pinsalang ito. Nang marinig ang mga salita ni Dante, ang mga nakatataas sa silid ay may mapaglarong ngiti sa kanilang mga mukha. Alam nilang ginagamit niya ang pagkakataon para pabagsakin si Queenie. Pagkatapos ng lahat, alam ng lahat na ang Ishikawa Corporation ang may pinakamabentang elektronikong kagamitan. Dahil sa mababang presyo nito, ang mga produkto nito ay ibinebenta sa buong mundo. Nang sinubukan nilang pumasok sa merkado ng Country Age, naghanap sila ng mga lokal na distributor. Kahit ang sekretarya ni Cory ay hindi sapat para makipag-deal. Dahil iyon ang kaso, tiyak na walang pagkakataon si Dante na makakuha ng tulong ng korporasyon. Kahit nagawin niya, ang Ishikawa Company ay hindi gagamit ng ganoong masamang dahilan para kanselahin ang deal. Matapos kunin ni Queenie ang posisyon, makatuwirang ilagay siya sa sisihin. Kung tutusin, sino pa ba ang dapat sisihin? kung tutusin, medyo mataas ang status niya. Ang mga nakatataas ay nasa parehong panig ni Dante. Walang tatayo para kay Queenie. Lahat ay tumingin kay Queenie na may mahinang ngiti, naghihintay kung paano niya haharapin ang ipinakitang lakas ni Dante. Kung wala siyang paraan upang malutas ang sitwasyon, ang kanyang posisyon ay agad naman ako mula sa kanya. Tahimik na pinanood ni Harvey ang pagtatanghal ng walang sabi-sabi. Sinulya pa ni Queenie si Dante habang binabalikan ang phone niya para sa karagdagang impormasyon. Siyempre, hindi siya naniniwala sa mga sinasabi ni Dante. Gayunpaman, hindi nagbigay ng paghinga si Dante kay Queenie. Pinag-cruise niya ang kanyang mga paa at hinithit ang kanyang tabako, at sa kamayabang na idinagdag, ano? Naghahanap ka ba ng tulong online? Hindi mo man lang kayang harapin ang sarili mong mga subordinate. Anong biro? Kahit na hindi mo malutas ang problemang ito, bigyan mo man lang kami ng paumanhin o kung ano. Nasira mo ang mga buwan ng aming dugo, pawis at luha. Hindi mo lang nasira ang mga interes ng kumpanya, ngunit nasira mo rin ang pagkakataon ng mga York ng Hong Kong na magtagumpay. Hindi lang kailangan mong humingi ng paumanhin sa aming marketing team. Kailangan mong humingi ng tawad sa kumpanya at sa York. Sa puntong ito, mas mabuting mag-withdraw ka para mabawasan natin ang pinsala. Lumingon si Dante, malamig na tumawa ang ilan sa mga katuwang na nakatataas. CEO York, dapat nating pag-usapan ang tungkol sa iyong pagre-retiro mamaya. Ngunit ngayon, dapat mong ipakita sa amin ang iyong sinseridad. At saka, dapat bayaran mo ng kaunti si Manager Castro. Pagkatapos ng lahat, siya ay nagtrabaho ng gusto para sa deal. Tama, nawala ng magandang pagkakataon ng kumpanya para kumita ng maraming pera. Ngunit para kay Manager Castro, nawalan siya ng pagkakataon na gumawa ng magagandang tagumpay. Baka ma-discredit pa siya dahil sa pangyayaring ito. Dapat kang managot kahit na ano, CEO York. Hindi mo kami papayag ang maging subordinate ng ganyan. Kami ay nagsusumika para sa kumpanya sa buong panahon. Kayo, kumunat ang nuu ni Queenie. Sa ngayon, ang prinsipe at ang young master lang ang inawe niya. Gaano man sila kasuklam-suklam, mayroon pa rin silang limitasyon. Ngunit ang mga taong nakapaligid sa kanya ay mga bihasang negosyante na napakahirap pakitunguhan. Matapos insultuhan ito ng masama, maging ang matangkad at makapangyarihang si Queenie ay nataranta. Kabanata 2820 Bago pa makapagsalita si Queenie ay dinampot na ni Harvey ang ashtray at ibinagsak ito ng malakas. Isang malakas na pagsabog ang ganap na nagpayelo sa mga tao. Maging ang mga nakatataas na nagtatakbuhan ang kanilang mga bibig ay hindi napigil ang tumahimik. Kung tutusin, meeting room ito. Ang lahat ay karaniwang gumagala, ngunit ang isa ay nagnanais na may maglakas loob na magbanta sa buong silid sa pamamagitan ng pagbasag ng ashtray. Bago pa makapag-react ang mga nakatataas, malamig na sumigaw si Harvey. Isang grupo ng mga walang kwentang tanga, bawat isa sa inyo ay isang corporate boss, ngunit hindi ka makakakuha ng deal mula sa isang maliit na kumpanya mula sa island country. Pinananatili ka ng kumpanya dito para sa mahalagang sandaling ito, ngunit ano ang nangyari? Walang sino man sa inyo ang makaka tapos ng ganoong simpleng gawain. Isa kang tanga, lahat kayo ay mag-agarang manamit, puno ng mga mamaaling bagay. Sigurado akong iginagalang ka ng maraming tao. At muli, hindi lamang ikaw ay hindi nagmamalasakit sa iyong sariling kumpanya, ngunit ikaw din ang nangsisisi kapag ikaw ay higit na kailangan. Anong silbi ng naglalakad ka dito? Hindi ka maaaring gumawa ng isang simpleng pakikitungo sa isang maliit na kumpanya, ngunit kino-question mo ang executive CEO para dito. Gusto mong managot siya sa mga pagkakamali mo? Bakit ka nandito? Para uupo maghapon sa kumpanya. Nataranta ang mga nakatataas pagkatapos ng pagsaway ni Harvey. Maging si Queenie ay hindi maiwasang ma-freeze sa puesto. Alam na niya ngayon kung bakit patuloy na pinapahirapan ni Harvey si Vince. Ang mga nakatataas ay hindi man lang natauhan. Hindi nila akalain na maglalakas-loob si Harvey na labanan ang lahat ng tao sa Silid. Sa puntong ito, si Harvey talaga ang naglecture sa kanila. Sa tingin mo may karapatan kang kausapin kami dahil lang sa iniingatan ka ng babaeng ito. Natauhan si Dante at galit na itinuro ang ilong ni Harvey. May sasabihin ako sa iyo. Kung, sampal, hindi na nagaksaya ng oras si Harvey sa paghampas sa mukha ni Dante. Isang malakas na kalabog ang maririnig. Napasigaw si Dante sa sobrang sakit bago hamampas sa mesa, nagkagulo, nakakalungkot na tanawin. Ang buong pulutong ay lumuwag sa gulat, nagtataka kung sila ay nananaginip. Ang ilang mga tao ay sinampal pa ang kanilang sarili sa buong mukha upang matiyak na sila ay gising. Walang inaasahan na ang personal bodyguard ay magsisimulang mang insulto at manakit ng mga tao rito. Higit sa lahat, si Dante pa sa lahat ng tao ang natamaan. Si Dante ay Roy Alty, anak siya ng Mayor mayordomo ni Cory. May death wish ba ang lalaki na ito? Bahagyang natulala si Queenie ngunit nanam balik ang kanyang katinoan. Ikaw na masama, how dare you hit me? Gamulong si Dante sa lupa na nakatakip sa mukha niyang nasugatan. Brain dead ka ba? O hindi mo narinig ang sinabi ni CEO York? Ako ang konsultan. Ang aking kalooban ay ang kanyang kagustuhan. Lumakad pa sulong si Harvey, walang emosyon at malayo. So paano kung saktan kita? Manager ka lang at anak ng butler ng isang tao. Sa tingin mo ba ay may karapatan kang hamunin ang CEO dahil lang sa tinatawag mong royalty? Sino ang nagbigay sa iyo ng lakas ng loob para kumilos ng ganito? Hindi ka ba marunong rumspeto sa nakat-ataas? Wala bang nagturo sa iyo niyan? Ang kumpanya ay nagbibigay sa iyo ng isang mataas na sweldo at posisyon dahil sa iyong kontribusyon, hindi dahil ikaw ay gumagawa ng kaguluhan tungkol sa anumang bagay. Naiintindihan mo ba ako? Isang bungkos ng mga basura na mula si Dante sa galit. Tinatawag mo ba akong basura? Pasensya na, pero sana wag niyo itong intindihin. Hindi ito personal. Lahat ng nakaupo dito ay basura. Umiling pa si Harvey habang sinasabi ito.